Sa laki ng utang ng Pilipinas, ang aking tanong, kung papalarin ka, Vice President Leni, na manalo bilang presidente ng Pilipinas, paano mo babayaran ang utang ito? Ako, number one, I will honor the commitments. Kasi nakasalala yung integrity ng bansa natin. Pero sisiguraduhin ko. I'm sorry. Go ahead. Sisiguraduhin ko na yung inutang natin, lalo in the last few years, na doon talaga tumambak yung utang natin, sisiguraduhin ko na yung perang inutang natin ay napunta siya sa mga bagay na ang return sa atin 1,000-fold. Kasi kung nag-umutang tayo, tapos yung return sa atin ay hindi naman malaki, bakit pa tayo umutang? So ako susuriin ko lahat na utang na ginawa, saan ba yung ginastos, sisiguraduhin ko na mapunta siya sa mga dapat papuntahan. Alam mo boy, hindi naman masama umutang. Hindi masama. 너무 졸라 너무 졸라 키지는 않았지만 네가